Magandang araw po sa lahat mga boss. Kasampagaan, lawak pag-isa ng project. So part 1. So 3D animation po yung una makikita nyo rito kasi hindi pa po tayo nagsisimula. So makikita nyo may mga metal frame na po dyan. So tatanggalin po natin lahat yan. So ang project natin dito, kisame. So kahit ganun pa man, kisame yung project natin dito. So gumawa na rin ako ng 3D animation. So kompleto na po yun. May TV console na po yun. Tapos cabinet. Tapos naka-tiles na rin. So ayan, makikita nyo dyan sa screen yung 3D animation niya. Alright, so ganyan po yung mangyayari dyan pag natapos mga boss. So naka cove design, tapos dito naka shadow line, tapos dito naka aluminum profile. So makikita nyo rin dyan yung TV console niya. Tapos ito po yung kitchen nila. So andyan rin po sa nasa screen din po yung 3D animation niyan mga boss. Okay. So dito naman sa may dirty kitchen. So ganyan po yung itsura niya mga boss. Tapos ito yung sa may dining nila dito. Okay, so ganyan po yung magiging itsura niya. So yung mga design na po yan, yan po yung mga napili ni madam tsaka ni sir na ilagay dyan. So may design po sila. Tapos yun po yung sinunod natin dyan. Siyempre nagbigay rin po tayo ng mga ibang design na nilagay natin dito. So ayan, makikita nyo po yan sa susunod na video. Baka naka metal frame na po tayo. Okay, abangan nyo na lang po na matapos, hanggang sa matapos itong project natin. Okay, magandang araw po sa lahat at God bless.